Woo! Ganda ng bike na to, oh. TRINX, guys. Ganda ng shifter, oh. Naka-Tourney na. L2 na ano. Ganda tayo. What's up guys? Dito tayo ngayon sa Deck Cycle Avenue. Meron silang bagong dating na bike. It's from TRINX. Ayan, ang ganda ng decals ng kanyang ano. Tingnan natin mabuti. It's 3x7 yung RD niya is Tourney. Ayan, maganda na yung kanyang RD. Yung kanyang tires, Penda tires. Ayan. So ang model na to is MAJES 100 from TRINX. Ayan. So yung kanyang saddle is from TRINX also, and the post. Ayan naman natin yung kanyang handlebar. Ayan o, TRINX handlebar. Yung stem niya is from TRINX also. Shifter LTWOO A2. Okay. Ayan. Yung front forks niya, ano rin yan, no? So disc brake na rin siya, guys. Yan po ang TRINX.